Game. Yan, shout out muna sa inyo mga Aji. Salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat. Okay, umpisa natin. Pula Pusod versus Gabaldon. Game. Game. Wala. Oh, angas oh. Dali ata yung Pula Pusod mga Aji ah. Dinali na nga. Tagiliran yung Pula Pusod mga Aji. Pero dali din tong gagamba natin mga Aji. Pag may kagat na to, mamamatay din to. Oh, ang daming katis. Katis ng dilaw. Yun o. Hindi pala kita. Mamamatay din yan mga Aji kasi masakit mga gat ng Pula Pusod na to. Ano, pareho ng mahina mga Aji. Ito, yan. Okay, game. Parang mamamatay na tong dilaw mga Aji. Daming kagat to. Kita, walang ya, dami. May umikintab-kintab. Wala na, nagpapasapot na yung Pula Pusod mga Aji. Okay, game. Tumatakbo talaga. Talagang kinakapitan niya yung Pula Pusod mga Aji. Ay, dito. Ito last one na to mga Aji ah. Pag di pa sila nagkasakmalan mga Aji, di sila nagkahulihan, titigil na natin to. Lumang na yung dulaw naman na eh. Wala, di talaga kaya mga Aji. Pero declare natin panalo to. God bless sa inyo lahat.